Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua, nakatuloy tayo sa ating pinaka-latest weather analysis dito po sa ating website Typhoon 2000. At ito po ay para sa ngayong araw na ito ng Sabado hanggang Lunes, Agosto 27 hanggang 29. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest CraftSat. Simulan na yung araw na ito ng Sabado hanggang sa darating pong Lunes. So, nakikita po natin ang Bicol region ay dinaanan ng isang remnant trough mula kay 98W at naghiwalay na po siya bilang isang surface trough at nagbibigay po ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, hindi lang po sa Kabikulan, pati na rin po sa Southern Tagalog provinces, gitnang Luzon, ibang portions po ng Southern Northern Luzon, dito rin po sa Metro Manila, may Macopa area. So these areas ay so itong mga lugar na ito, yan sinabi ko, magkakaroon ng mga thunderstorms lalo po sa hapon ng gabi. Pero po tayo ditong temporary high pressure cell moving towards the southeast patungong Vietnam. Ito po nagkakos ng northeasterly wind flow temporarily since panahon pa rin na yun ng habagat. But in the next few days babalik ulit ang ating habagat dahil sa posibleng pagbuo ng isang bagyo na medyo malaki, but hindi naman po ito makaka-apekto sa bansang Pilipinas. Papaibayo lang lamang niya ang habagat. So itong surface trough na ito ay nasa low to medium risk of flooding and landslides. Subalit ingat naman po tayong lahat kapag may mga thunderstorms na dumadaan dahil po may mga lightning strikes po yan, mga maliliit na buhawi. Pati na yung tinatawag nating malalakas na hangin, dulot po ng downdraft o pagbaba ng malakas na hangin mula sa thunderstorms. And ito naman po yung at dito po sa northern portions ng Western Pacific, meron po tayong dalawang LPA, si 98W at si 99W. Ito po ay galing dito sa may Philippine Sea, biglang nag-northeast at kasalukuyan nandito lamang po siya sa karagatan. Si 99W ay tatakbo po patungong norte at hindi na po ito inaasahan pong makaka-apekto. But ito si 98W ay posibleng tatagal po ito ng mga ilang araw hanggang maging isa po siyang ganap na bagyo. Okay? At medyo tinitreaten po itong mga areas na ito ay Taiwan hanggang dito po sa Japan. Ito po yung area of uncertainty mula po dito sa posibleng pag-form nitong si 98W. Wala pong pinapakita na pupuntang Pilipinas, but again, observe natin ito in the next couple of days. Kung may pagbabago ng computer models, malalaman po ninyo sa mga succeeding nating mga videos. Ito po yung ating fast animation. So nakita po ninyo yung dalawang weather system. Ito po yung isa at ito po yung isa. Okay? Itong si 99W akit patungong north at ito naman po isa ay posibleng maging isang ganap na bagyo na posibleng maapektuhan po ang mga bansang Taiwan o Hapon. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Ito po yung infrared pa kanayong gabi. At nakita po natin mayroon pa rin mga isolated thunderstorms sa katimugang Tagalog sa may Southern Luzon area. Ito po yung Calabarzon, kasama po Metro Manila at ibang portion po ng Central Luzon. Dito rin po sa may Visayas, sa may western sections like Panay at sa may coastal areas po ng Zamboanga del Norte. Meron pong namuong mga thunderstorms. At sa ating rain forecast mula sa European model hanggang sa Martes, bukas po ng hapon, inaasahan naman po malalakas na thunderstorms sa gitnang Luzon, kasama po Metro Manila, Calabarzon, at mga isolated thunderstorms naman po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Sa Lunes ng hapon, inaasahan pa rin po mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi pong sa mga iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Ito po ay mga localized at isolated, but sa area po ng Mindanao ay magiging more intense po siya. May mga severe ones na nagkakos po ay mga flooding sa low-lying areas. At dito naman po sa darating na Martes,
Inaasahan pa rin po mga localized thunderstorms sa gitna at hilagang Luzon, kasama po Metro Manila at maliliit na areas po sa Kabikulan. Dito rin po sa Kabisayaan, Mimaropa at Mindanao, may mga isolated rain showers and thunderstorms. Magiging malakas din po dito sa may summer provinces. So, yan po ang ating forecast sa ulan. So, nandyan pa rin mga thunderstorms, nandyan pa rin mga ulan na experience natin dahil po sa prevailing La Nina na posibleng tatagal hanggang February o Pebrero of 2023. Kaya ito naman po yung rainfall accumulation for the next 3 days. Mukhang hindi masyadong maulan ang Pilipinas except po dito sa Mindanao. May mga patches po of localized thunderstorms. At dito rin po sa may gitnang Luzon, lalo na sa may Pangasinan at Benguet area, may mga possible threat po ng mga localized thunderstorms, lalo na po yung mga severe ones for the next 3 days, hapon-hapon. So, expect po natin yan. At bago tayong paalam, ito yung tinatawag nating pressure forecast at wind mula sa European model, kung sa windy.com. Ipa-fast forward na natin dun sa posibleng pag-form ng isang tropical cyclone. So, ito na po si 98W. Bukas po ng umaga, inaasahan po natin nandyan pa rin po siya, nag-organized, okay? At sa Lunes ng hapon, ito po ay magiging isa pong lumalakas na low pressure system. Martes po ng hapon, ay magiging isa na po siyang active low pressure o posible magiging tropical depression na rin po siya habang ito po ay papasok na po sa Philippine Area of Responsibility but hindi po ito makakadirektang epekto sa ating bansa. Miyerkules ng hapon, ito po isa na pong tropical depression na kumikilos pong napakabagal po dito sa hilagang bahagi po ng North Philippine Sea. At sa Huwebes ng hapon, ito po ay magiging isa pong tropical depression or tropical storm. At sa ikalawa ng September, ito po ay isa na pong tropical storm patungo po sa general direction po ng Southern Islands of Japan o sa may Okinawa area. September 3, Sabado, lalo pa siyang lumakas bilang isang severe tropical storm habang unti-unti po ito lumalapit sa bahagi po ng Okinawa at Ryukyu Islands. At sa linggo ng hapon, ito po isa na pong medyo malakas na typhoon, pwedeng category 1, 2, or 3. At ang southwest monsoon o habagat ay unti-unti na pong papalakasin nitong potential na tropical cyclone. At sa September 5 o Lunes, lalabas na po siya ng PAR, subalit medyo malakas na po itong weather system na ito. Okay, yung potential na weather system hindi pa po kasi nangyayari, but yan pong forecast ng European model. Dito tayo magtututok since magaling sila sa medium at long range forecast at yung habagat ay patuloy pa rin makaka-affect po sa Pilipinas, lalo na po sa may Southern Luzon, Visayas, Mimaropa. So yan po mga apektado nitong habagat, but magiging mas maulan po yan sa may western sections. Okay, so yan po ang latest sa ating panahon at sa mga posibleng mabubuong bagyo sa Western Pacific next week. But gaya na sinabi ko, wala po itong direct effect sa ating bansa. Ipapaiba yun niya lang ang tinatawag nating hanging habagat. So yan po ang ating update na yung weekend at pabalik ulit tayo sa darating na Lunes upang bigay sa inyo pinakalatest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pardo ang pagpaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.